Ako na naman si Joaquin, ang unofficial na metero ka na Iriga. And syempre, dahil nga food vlogger ako, talagang food vlogger, talaga ako nagpuon. Pwede ko one City Hall para mag-attend gana sa Bayang Toothbrush. Inline Panggada di ka na Tinagwa Festival. Pati ang muna di pinaka-last na event kading manta di tamo. Nguwan is February 1, 2022. Nguwan na mo ma-miss so chance and opportunity na makabayad sa aring kading spectacle. Sabay-sabay nag-toothbrush. Na-presume ko na di talaga ako makaka-join and kaiba sa mga migsipilyo. Pero okay lang. Tama nga nagsipiliwan mga igin ang gusto ko terang kunan. Ibababayad ko kaninyo. Pauno yan na tamang pagsipilyo na ituturo ka mga dental expert na nagtatrabaho sa City Hall Office and galing sa iba-ibang sanga kana siguro DOH. Okay. Gano'n nga katagal magsipilyo? 2 minutes. Opo. So, 2 beses tayong kakanta ng ABC. Sino marunong kumanta ABC? Okay. Kumanta tayo. Okay. 1, 2, 3, go. A, B, C, D, E, F, G. Dali, toothbrush na kayo. Iyakin. H, I, J, K, L, M, N, Q, R, S, T. Open your mouth sa loob. How I know my ABC. Next time, won't you sing with me again? A, B, C, D, E. Okay, 1, 2, 3, go. A, B, C, D, E, F, G. Listen to cross. H, I, J, K, Ayun pa, nilabas na yung tao, yung dila. O, nililisan yung dila, ang last. Ay, very good. Okay, Ayun lang muna pala talaga makasiling sa arag ka ng event. Insari sabay-sabay nagdisipilyo ng mga tao. And sana dakal pa yan na arag ka din na activities na gibuon ka na Department of Health. Ta syempre, importante man nun sa welfare ta, ana malinigan ang ipinta. Ta pag edakan, nababawasan ang confidence ta, maski na interest ta na mag food trip, na ta kulang ang ipinta. Kaya importante yan, ingatan tayo na ang ipinta. Kasabay ka na pag-ingat ka ng ipinta. Pagtabi apo ka dito iskin amuyan sira na nagraraat minsan ka ng ipinta, maski isa lang sabihin. At magbigay pugay kita mga apo sira. At syempre magtabi apo, mga G pala. Diba sinabi ko po, karamihan ng ginagamit natin na toothpaste ngayon is may fluoride. Yung fluoride po, once na nakatikita po yan sa ngipin, kung maalala nyo po, yung nagpa-fluoride po yung mga bata, ang sinabi namin, kung pwede 30 minutes to 1 hour mo muna kakain. Naalala nyo po yun?